Parang so, hi mga sis! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa na sa aking channel, don't forget to subscribe. So yun mga sis, so for today's video mga sis, for today's content mga sis, so, ay ang init day. Meron po tayong kukunin ngayon mga sis ng Shoppe item mga sis. Ngayon po ang delivery niya mga sis. So yun mga sis, pasensya na po sa mga engay-engay mga sis kasi malapit lang po ko sa school mga sis. So wait lang po tayo ng ilang minuto mga sis kasi wala pa siya dito mga sis. We're waiting for a person mga sis. Hi mga sis, so nandito na sa akin yung item mga sis. So yun mga sis, so unboxing natin siya mga sis kapag nandun po ako sa bahay mga sis. Two hours later. So hi mga sis, so yun mga sis, so kakarating ko lang dito sa bahay mga sis. At saka mga sis, before tayo mag-start mag-unboxing mga sis, so ang in-order ko pala mga sis is pageant swimsuit mga sis. Super sexy niya mga sis. So yun mga sis, so tingnan niyo lang mga sis kung start na po tayo mag-unboxing ito mga sis. Ano, parang excited na ako mga sis. For the babaehan ang fab. Go! Yun pala mga sis, yung color na in-order ko na swimsuit mga sis is red, blue, and tsaka neon green mga sis. For the kanami! Uy! Itong tatlo mga sis, so yung blue mga sis is medium mga sis, at saka itong neon green mga sis is large, at saka itong red mga sis is large din. So hindi ko alam mga sis kung ano mga sis, nakalimutan ko ata yung mga sizes na in-order ko, basta ang halaga mga sis nandito na sa atin yung item. Charot! So first natin i-open mga sis itong red mga sis. This is my favorite color mga sis, so yeah. Ito pala yung ano niya dito, yung upper niya mga sis for the kanami. Actually mga sis, ang ganda ng quality niya mga sis. For babaihan ang peg. Ito yung upper niya mga sis, at saka ito yung lower niya mga sis. Uy! 16 niya ti. No. Oh my god. Ito yung lower niya mga sis, at saka ito yung
back, at saka ito yung front. No! So yun mga sis, so try natin siya isuot mamaya mga sis kapag na-check na natin yung tatlong item mga sis. Oh my gosh, uy ka! So next mga sis, itong blue naman mga sis. I love it. Ito yung lower niya mga sis. For the babaehan. At saka ito yung upper niya mga sis. Di ba mga sis? Ang ganda ng quality niya mga sis. For the pageant mga sis, yes, magagamit to siya sa pageant mga sis. For the misgang atake, go. Pero hindi ko alam kung kailan pa ako sasali ng Miss Gay. Uy! So next mga sis, so ito na pong ang lastly mga sis, ito na po yung neon green. Wow. Parang gusto ko tong large. Diba ang niya mga sis? Kasi itong red na large, blue na large. Parang ang laki niya mga sis. Same lang pala sila mga sis. So ito yung lower ng neon mga sis. Ito yung lower niya, back at saka front. At saka ito yung upper niya mga sis. For the kinami. So ang maganda pa nito mga sis is pwede po siyang i-adjust. O diba? So yun mga sis, so kunin natin yung iba mga sis kasi try natin sa suotin. Charot. So yun mga sis, so balikan ko lang kayo mamaya mga sis. So magbihis muna ako ng uy! A few moments later. A few moments later. So yun mga sis, so kung gusto nyo umorder nito mga sis, so ilalagay ko lang yung link sa baba mga sis. So yun mga sis, so hope you like this video mga sis. At saka mga sis, so dito muna natin tapusin ng ating vlog. So thank you for watching and don't forget to like, comment, and share. And also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa aking mga videos. Bye bye!